Basta Lagundi, kontra COVID. Alam ba ninyo na ang halamang Lagundi ay sinuri at napatunayang pwedeng magdulot ng ginhawa sa kaso ng mild COVID, coronavirus disease, ang pandemic ng ating henerasyon. Nagdulot ng takot at pangamba sa buong mundo hanggang ngayon. Naagapan naman ang patuloy na pananalanta ng COVID dahil sa mga bakunang na-develop upang magbigay ng proteksyon laban dito. Pero bukod sa bakuna, meron ding halamang gamot na pinag-aralan at sinuri ng mga dalubhasa at siyentipiko para sa COVID. Lagundi, ang natural na halamang gamot sa ubo ay masusing pinag-aralan at sinuri ng mga lehitimong sangay ng gobyerno para sa science and technology. Ang clinical trials ay ginawa para matukoy kung ang lagundi ay makapagbibigay ng ginhawa sa sintomas ng COVID. Maganda at positibo ang naging resulta ng mga pag-aaral. Ayon sa clinical trials, effective ang lagundi sa pagbawas ng kalubaan ng mga sintomas ng mild COVID. Sa Lagundi, Lunas, may pag-asa. At naglabas pa nga ang nasabing sangay ng tamang dosage sa pag-inom ng Lagundi, syrup at tablet para sa mild COVID. Pwede sa bata at pwede sa mga adults. Iba talaga ang Lagundi. Effective na sa ubo at hika, napatunayan pa pwedeng magbigay luna sa sintomas ng mild COVID. Pero hindi pa tapos ang laban. Nandiyan pa rin ang banta ng COVID. Kaya ipagpatuloy natin ang pagsunod sa health protocols. Pabakuna, magmask, physical distancing. Basta Lagundi. Kansa mong pag-abuso, Polusyon, padagos ang allergens, virus, nakakaubo, nakakahinala, may hinala distancing. Meron namang ubo at hika dahil may plemang nakabara. Ilabas, para walang umiwas. May Plemex Forte para dyan. Gawa sa natural na Lagundi. Plemex Forte Syrup at Plemex Forte Capsule. Para sa ginhawang ramdam, Plemex Forte. Tigil ang ubo at hika, tigil ang hinala. Basta Lagundi, alam na, Plemex. Sa imo kami minahagad. Flex ko lang sila Nala at Nolan. Okay sana kung laging masigla, pero hindi maiiwasan ang ubo. Mommy, I have something for that, Beth. yung Lagundi for kids? Plemex for Kids Lagundi Syrup. Sa ubo at hika ng mga bata, Plemex for Kids. Gawa sa natural na Lagundi, tinutunaw at pinalalabas ang plema. May orange at banana. Para sa ginhawa ng mga bata, Flex ko ang Plemex. Pambatang Lagundi, Plemex! Nangangaipo. Huli kay Kristo sa mong kaguranan. Plemex Forte Capsule and Syrup. Nuestra Señora de Plemex ang Lagundi ko. Walang iba. Ipamibig Ang mo Plemex kami. Forte ay gawa sa natural na dahon ng Nuestra Lagundi, Señora de kaya Salvacion, panatag ang loob ko. ipamibig mo kami. Tuwing inuubo ako at Nuestra nahirapang Señora de huminga dahil sa Salvacion, nakabarang plema, danay na Plemex ipamibig Forte ay mo nagbibigay ginhawa sa akin. May menthol This flavored Plemex is your Forte music Lagundi and Syrup. News FM Malamig sa in lalamunan. Legazpi May City. hagod na nararamdaman. 88.3 May Plemex Forte DWGO Lagundi Capsule. 1FM. Tinutunaw at Member, pinalalabas ang plema para sa KBP. maginhawang paghinga. Plemex Forte ang pinagkakatiwalaan ko sa ubo, Membro sa sa hika. KBP Kapisanan ng mga Basta Lagundi, broadcaster ng alam nyo na, Pilipinas, the Philippine Plemex. Standard Time. Kuha na kita nin 3 minutos lampas an alas Polusyon. 6 ng pagkaaga. Bisyo, This time check is brought to you allergens by at virus. Gen C Plus. Vitamin C na, plus zinc Sa pa. labas o sa loob, Gen may C mga Plus sanhi ng na. ubo at hika. Uya na ang Tingog nin Barangay. Programang mahatod kan mga napapano na isyu kan aldaw. Pahayag kan mga tao nasa likod kan mga pareta. Diskusyon kan mga isyu katabang ang mga opinyon kan barangay. Tingog nin Barangay sa DWRL Radyo Ascens as in 88.3 1FM. Si Alvin Liogit sa Tingog nin Barangay. Ma, alis na po ako. Una na ako, Han. May nakakalimutan yata kayo. Kiss? Baon ko? Hindi. Vitamin C! Magbaon ng extra depensa para may laban sa sakit. Mag-Gen C. Vitamin C. Ang Gen C Vitamin C ay maaaring makatulong palakasin ang resistensya